Hi fans! Ay, mali. Take two pala tayo. Sorry. Hello mga kasingkit, and this is me, Chinita. So welcome back again sa aking YouTube channel. It's nice to be back, sabi nga ni Robin Padilla. Ayan. So today's vlog is magre-review tayo ng isang product which is ito ay hindi naman makeup. So mabago lang tayo na wala tayong i-review na makeup. Ito ay isang pang-electronic. Ginagamit natin sa pang-araw-araw. Mahaba. Ano to, pinanghenyo? Okay, so, ano nga, hindi ka na patatagalin pa. Watch this. Also, meron din po akong isang YouTube channel which is ang ating gaming channel. And supportan nyo. Kasama ko si Chinita and Panda. Okay? At ipapost ko na lang po dito ang ating YouTube channel. Also, ang ating Facebook page. Ayan. So, yun lang. Maraming So, ang sinasabi ko pong ating product na i-review or ginagamit natin sa pang-araw-araw is ang charger. So, kung napapansin nyo, ito ay isang charger na yung baliktaran. Ayan. Okay, kung ano man yung iniisip nyo na baliktaran, hindi yun ha. Ito yung dati na binili namin na charger which is pwedeng pang iPhone. Ayan, nilapit ko na. Pang iPhone, tapos isa ibaba is pang microtype. Okay? Microtype, ito yung mga pang Android. Yan, meron kasi yung mga type C, kung ano mga type yan, basta ang alam ko, type kita. Ay, hindi, joke lang. Ayun. Okay? So, ito yung dati kong charger. So, kapag ka nag-games tayo, yan, sa mga mahihilig mag-games. So, ang nangyayari is may tendency, ba't ko pa binili? May tendency na bumabaluktot siya, which is minsan nagiging cause ng nasisira yung ating charger, no? Actually, lalo na ito. So, lalo na sa may mga naglalaro ng mga Mobile Legend. Ayan. Sa mga Mobile Legend, pagka, halimbawa, nakaside siya. Nakaside, di ba? Nakaside sa ating cellphone. Ayan. So, yung dito niya is medyo pagka hawak natin yung cellphone natin, di ba? Hirap yun. Ito na lang explain. Bawa, ito yung cellphone, ano? Ito na lang kunyari cellphone. Tapos, ito yung charger. So, pagka nilagay mo dito, ipit natin dito. Ito kasi yung case ng aking salamin. So, hindi ako nakasalamin ngayon. Halimbawa, inipit na natin dyan. Ipit natin. Yan. Yan. Kunyari, inipit natin siyang ganyan. So, may tendency, yung charger niya is maganyan. And nagkakos siya ng konting sa ating charger na pwedeng ikasira niyan. Ano nga ba itong ating sinasabing mas magandang gamitin na charger na good for gaming? Okay? Na hindi siya basta yung nasisira na katulad ng sa ganito. Which is, ito kasi is rubber. Sa karamihan sa ating mga charger ngayon is mga rubber, no? So, hindi na patatagalin. I ordered from Lazada and nag-sale siya last 7/7. So, what date today is 9 or 10? I don't 9 yata. So, hindi ako nagkakamali na. So, tinanggal ko na siya sa balat. Ayan, pang bubble wrap ni. So, I ordered from Lazada.
Okay? And, yan. So, binuksan ko na siya kahapon. So, ito na siya. So, I ordered magnetic charger, which is 2 meters. So, ang ano niya is, ito, ito yung name ng brand niya is Top K. Saan nakikita na? Yan, Top K. Top K, enjoy a better digital life. Focus on 3C electronic products. Okay. Nag-order ako nito, dalawa. So, ang dumating lang sa akin ngayon is itong micro type. So, para sa akin. And yung isa is hindi pa dumarating na para kay hubby. Yung sa kanya kasi is type C. So, galing from China pa daw. And expect it July 10 to 14. So, yun yung expected date na marireceive ko yung micro type C. So, ito yung micro type, ano. So, ito, pakita ko sa inyo. So, nakatali pa siya eh. Ito yung tali. Gano'n nga ba kahaba itong in-order ko? 2 meter long. So, kung mga charger natin is, di ba, mga 1 meter lang. And, minsan pag nag-charge ka, mas gusto mo ring humiga. So, ang liit-liit naman ng charger natin, ano. And, unlike this 2 meter long na in-order ko, which is dahil sale naman, ano, grab the opportunity. And, kinuha ko na siya sa 2 meters. So, ang haba niya, promise. Ayan, ganyan siya kahaba. At kahit nakahiga ka, siguro ang haba nito is isang mesang pahaba. Mahaba yung mesa, okay? Ang ganito siya. So, ano nga ba ang texture ng charger na ito? Ito is, hindi siya rubber na para siyang, so, paano ko nga ba di-describe yung kanyang texture? So, para siyang tela. Ano, no. Hindi siya tela. Paano ko ba siya i-describe? Basta hindi siya rubber. Ang hirap niya i-describe, ha? So, yan. As you can see, guys, ayan, lapit na lang natin. Yan. Kasi hindi siya rubber, hindi siya tela, hindi rin siya nylon. Okay? Napaka-secured niya. So, hindi ko alam paano ko siya i-describe sa inyo, guys, ano, kung ano yung texture niya. Basta ganun na yun, okay? Move on. Ha? Move on. Mag-move on tayo sa tag-usapan natin. Hindi tayo na mag-move on kung saan tayo na heartbreak. Dahil joke lang. Okay. Ito, yan. So, paano nga ba siya? Katulad ng talagyan natin ng comparison, ano? So, si charger is steady lang. Wait lang. Mabad. Si charger is steady lang siya once na sinaksak natin sa cellphone natin. So, steady lang siya. Unlike dito, okay? Ito, rotatable. Ayan, naro-rotate. Okay? So, pa natin na naro-rotate siya ng ganyan. And, after nyo mag-charge, pwede nyo, ito na lang yung tanggalin niya, ito. Paano siya tinatanggal? Ihiwalay lang natin yung pin. Pin na ni microtype. Okay? So, yan. Yan. So, si pin lang yung nakuha natin. Ayan. Sana makita, ano? Paano ba siya? Ayan. Okay. So, si microtype. Ito lang. Pwede mo na siyang iwan sa cellphone mo. Kasi, minsan sa cellphone, pagka once na tanggal, kabit, may tendency na masira din yung ating charger pin. Unlike dito, na pwede nating iwan na lang siya sa ating charging pin para in case na magcha-charge tayo, ito na lang cable lang ating ikakabit, i-connect. So, magnetic siya, no? Magnetic, ayan. Isa pa. And, okay. So, naro-rotate siya, guys. Rotatable. So, anytime na halimbawa, pag maglalaro ka, ito ulit gamitin natin as cellphone, okay? Si EO yan. So, EO, we find ways. Ayan. Video.
Okay. Halimbawa, nag-charge tayo. So, nag-charge tayo. Yan, naka-charge na siya. Ipit lang natin, ano. Pag nag-charge tayo, pwede mo na siyang ikot na i-rotate na ganyan. Yan. Rotatable siya, ano. Hindi siya, unlike na katulad sa pinakita natin na isang, yung rubber na charger is hindi siya rotatable. So, may tendency na yung dito niya is karamihan sa ating charger is yung pinakadulo niya mismo sa outlet. Iba yung outlet eh. Sa dito niya, sa pinakabuntot niya, buntot, wow, ano to, hayop. Alam ko maraming hayop sa paligid. Bukod sa kaibigan mo. Hindi, joke lang. Ayan. Bukod dyan. Kasi siya, pwede mo nagaganyan siya, oh. Tsaka ito is rotatable. Okay, yan. Rotate siya. Is ang kagandahan pa, pag nag-charge ka, may ilaw to. May ilaw yan. Testing natin, ha. Saan yung ating adapter? Wait lang, ha. Ito yung adapter ko. Yan. So, ito yung adapter na ginamit. Ay, bakla. Ayan, okay. So, ito yung adapter. Kakabitan natin, ano. And, papakita ko lang sa inyo. Wait lang. So, yun nga, ginarge ko siya sa kabilang table, which is nandoon. Hindi kita eh. Basta nandun sa kabilang table. Andito. Sa tabi ko pala, sorry. Dito sa tabi ko. So, manghaba niyan hanggang eto na yung abot. Okay? This is like sa inyo may ilaw siya. Ang cute, diba? Oh. May ilaw siya. So, nakakatawa lang gamitin kasi rotatable na siya. And, napaka-convenient niyang gamitin. Okay? And, napaka-convenient niyang gamitin. Okay? So, yun lang ano. Ang cute lang. May ilaw pa siya. Ayan. Tsaka rotatable. Ayan. So, magnetic charger. Also, rotatable charger. Ayan. Magkano ka ba siya nabili? Sa ibang seller, nakikita ko is nasa 200 plus almost 300. Okay, and dito sa napagbilhan ko, dahil nag-sale siya ng 7 before ang price niya is nasa 150, mga nasa 150 something na ganun. Tapos nag-sale siya. Nakuha ko lang siya ng nasa 130 pesos. Kasama na doon yung free shipping. Okay? And, yun lang guys, ano, sana patuloy nyo pa rin pong suportahan ng ating YouTube channel. At huwag po kayo magsawang na suportahan ito. Maraming salamat. Bye!